Char! What's up mga ka-pork chop? Dito na naman tayo for another unboxing video. Last time, ang in-unbox natin ay si Rapunzel in her wedding dress. At yun ay ang dreamy style. Ngayon, ang i-unbox natin ay si Rapunzel in her braided style. If you want to see the full unboxing review of Rapunzel, just keep on watching. Now, before tayo mag-proceed sa kanyang unboxing, let's take a look at her box. Now, yung box niya is ganyan. Yan yung harapan. May makikita tayong Ban Presto logo. Disney Rapunzel. Tapos, makikita natin siya na nakatayo. And yung background niya is yung lantern na pinapadala ng parents niya tuwing birthday niya. Yun din yung nakikita niya sa tower niya. Tapos, sa baba naman, ang sabi, Q Posket Disney Characters Rapunzel. Kapag fake yan, walang Disney, character lang. Tapos, iba yung kulay. Wala ring Ban Presto logo at saka Bandai. Kapag tinurn naman natin siya sa gilid, andito yung likod ng kanyang figure. May kita yung detail ng kanyang braid. Tapos, nakalagay Disney Rapunzel ulit. Tapos, dito, may kita natin yung naka-frame na Rapunzel. Tapos, may Q Posket ulit dyan. Tapos, meron yung nakalagay na ganito to indicate na A yung nakuha natin, which is makikita natin dito. Yan, 'di ba? Parehas sila ng logo. Sinulid ata to. Yarn? Tama ba? Tama yarn? Ayan. Tapos kapag pastel version naman nakuha natin, yung flower na kinukuha ni Mother Grothel na hinihimas niya, na pinainom nila kay Rapunzel. Ngayon, ito, makikita natin yung ibang pictures ni Rapunzel. Dito, makikita natin na international version yung nakuha natin kasi walang Mickey Mouse dito. Makikita natin yung focus na mukha ni Rapunzel. Ito naman, English yung nakasulat, hindi Japanese. Tapos walang mga design na Japan na iba-ibang color. Now, let's proceed sa unboxing. And we're here sa ating focus unboxing mga ka-pork chop. As you can see, pagbukas natin, meron na tayong nakitang serial number or batch number, hindi ako sure. Pero kapag walang ganyan yung nabili nyo, ibig sabihin fake siya kasi dapat meron siyang serial or batch number. Dapat sa box pa lang alam nyo na kung ano ang tunay sa fake. Kasi lalo na kapag first time mong bumili ng Q Posket, tapos hindi mo alam tumingin, bad experience yun sa'yo. Kasi na-experience ko na yun na first ever Q Posket ko, fake pala, akala ko tunay. And nabili ko din siya sa same price ng Q Posket na 900 plus. Ang mahal nga pero sa Lazada ko siya nabili. Akala ko authentic, yun pala hindi. Kaya as much as possible, gusto kong sabihin kada upload ko ng bagong video or unboxing kung paano malaman ng authentic sa hindi kasi mahirap maloko para maging aware yung mga nanonood sa akin kung anong gagawin at kung ano yung mga dapat tignan para malaman na authentic yung bibilhin nila. I'm not an expert sa mga ganitong bagay. Sinasabi ko lang yung mga na-experience ko and sinishare ko siya. And here's Rapunzel na tinanggal natin sa bubble wrap. Meron siyang glossy hair, big green eyes, and yung kanyang dress na merong undergarment. Tapos yan yung kanyang braids na meron mga flowers na naka-protrude dyan. Kitang-kita yung shininess ng kanyang buhok. Nung nakita ko siya sa pictures and sa other unboxing videos, hindi na-emphasize yung kinang ng buhok niya. Pero sa personal, makinang siya tapos healthy yung skin niya, medyo mamula-mula. Tapos yung ulo niya pala, hindi na tatanggal dun sa katawan niya, naka-fix. Kasi hawak niya yung braids niya. Doon naman sa base niya, meron tayong makikita na nakasulat sa ilalim na Disney Bandai Spirits Made in China. Beware kasi meron din ganyan sa mga premium copy ng fakes na nakabox. Ang advice ko is check nyo yung nasa likod ng figures nyo. Tingnan nyo kung meron nakalagay na Disney Ban Presto 2018, 2017, or 2019. Doon kasi sa mga fakes, walang ganyan.
Ang maganda pa sa Q-Posket is napakadali nilang i-assemble. Ilalagay mo lang yung paa niya dun sa may base and yun, pwede mo na siyang i-display. Tapos, napaka-detailed pa ng kanyang pagkakagawa kesa sa Funko Pop. Sino ba namang hindi maa-addict dyan sa mga ganyang itsura, diba? Kaya, ako napakolekt ng madami kasi nga, napakaganda nilang lahat. Nakaka-addict silang kolektahin lahat, to be honest. Tingnan nyo ako, ang una kong plano lang is si Ariel, tapos nagustuhan ko si Cinderella, tapos nagustuhan ko si Rapunzel, tapos si Aurora, si Belle, tapos si Snow White, si Jasmine. Ano na mangyayari sa akin, girl? Well, I hope naging fun, entertaining, and informative tong video na ito mga ka-pork chop. Ngayon, ibigay na natin kay Rapunzel ang kanyang spotlight. And that's it for today mga ka-pork chop. Sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing review. Take care always and I'll see you on the next one.